Easy ng sex bomb pinag-resign ni Lord? Bam, ano ba X? Maraming lalaki gusto makakita ng cleavage tsaka legs eh. Merong wholesome na sayaw, merong sayaw na seducing. Say juicy, nauhaw ako dun ito na yung sign. Para nag-aarap ng sign na gusto na mag-resign. God judged the homosexual. Read the Genesis 17, 18, and 19. Sodom and Gomorrah? Ibig sa si Thanos? South Korea versus Southeast Asia? Ano nga pala si James Shopper para magatid ng balita kaya sa Pilipinas. So simulan na natin dito. Naging usap-usapan ang relasyon ni Easy at ni Alvin Aragon, ang kanyang asawa, throughout the years dahil sa kamakailan na parang reunion concert ng Sex Bomb. So ang Sex Bomb Girls, alam nyo naman, sila yung mga entertainment group na kung saan makikita mo yung mga hits na tulad ng Daisy 7, yung Spaghetti, diba? Pababa, pataas, diba? Parang init ng ulo natin habang dadaanan natin ito. Pero dahil doon, naging focus bigla yung kanyang asawa. Si Alvin Aragon ay part ng unang batch ng Starstruck, so dati siyang artista. Nagkaroon ng issue dahil sa kanyang mga statements sa iba pa mga interview niya. Alvin, showbiz life, private life. Showbiz life. Pasaway noon, pasaway ngayon. Pasaway noon? Under kay Mrs. o boss ni Mrs. Boss ni Mrs. Mabuting ama. Pag ang babae nakahubad o kaya naman nakabra or naka-underwear, may effect yun sa amin. Sa mga nanay na walang bra sa loob ng bahay pero may anak kang maliliit na lalaki, ako po, ayusin mo yung damit mo. So, anong pinag-criticize sila dito, di ba? Panoorin muna natin para lang magkaroon kayo ng vibe. Kasi baka sabihin, ako mismo yung marami sinasabi. So, daanan mo natin isa sa kanyang mga sinasabi online. Bakit si IZ? Ito kasi nag-trending yung umakyat siya sa stage. Aakyat lang sa stage. Yun yung nababasa sa comment. Oo, aakyat lang sa stage. Kailangan pa ipag-pray. Tapos sinasabi nila, controlling ako. Sinasabi na niya yung mga mismong issue sa kanya kasi yung mga statement niya parang meron siyang say. Well, meron ka naman talagang dapat say sa iyong magiging asawa kasi compromise ang relasyon is a two-way street. Mag-uusap talaga kayo. Iba-iba kayo ng trip. Hindi lahat mag-work sa lahat ng relasyon at may kanya-kanyang chemistry. Nirerespeto ko yun. Okay, meron akong ganung boundary para sa kanya. Pero, sabi mo Kaya na lang. desisyon ako ang boss. Hindi, may gobyerno kasi sa family. The husband must take the lead. And ang leader ng husband, ang Panginoong Jesus. And I read the word. And I see, actually, nire-respeto niya yung leadership ng husband. Lahat ng babae dapat ganun. Dito sa bansa natin. Kaya parang sa ibang bansa. sa masasabi natin parang napakaganda na nga harmonious yung pagkasama ng family niya because of the mini government. Damn, may kudos dun sa interviewer talagang ginagol niya yung pamasok yun Pero makikita niyo naman na meron siyang traditional family values. Sinasabi nila, kaya pala wala sa concert si IC dahil dyan sa lalaking yan eh. Teka lang matagal lang wala si IC sa Sex Bomb, 2009 pa lang. Bago pa ikaw dumating. Hindi pa nga ako yung asawa eh. Sino ang May nag-resign? meron siyang asawa before si sa Easy. sa Sex Bomb. Ang Panginoon nung naging Christian si IZ. Hindi pwede ang Panginoon maging company leader, man, na nagpaparesign ng kanyang mga strongest soldiers, strongest employees of today, no? Resign ng Lord. Okay. Sabi ni Lord kay IC, come follow me, I will Easy make pala, you di pala easy, pictures of sorry. me." Mali pala yung pagkakasabi ko. Nag-obey si IC dun. Kausap niya si Joy Cancio. Sabi niya, Ate Joy, magre-resign na po ako sa Sex Bomb. Sabi ni Joy, bakit? May problema ba? Relationship? Hindi po. Pera? Hindi po. Ano? Sabi ni IC, yung pangalan po namin, yung damit po namin, at yung sayaw namin. Explain ko, ano bang mali sa pangalan? Sex Bomb. Ano ba yung sex? Okay. Iisipin lahat ng bata. Ano yung sex? Hindi ba yung point nun is para ma-open up na agad yung topic? Wait lang. Bakit mas big deal yung sex kesa doon sa bomb? Bomb is bomba, di ba? Pwede may mamatay ng mga tao doon. Pero yun nga, lagi tayo ngayon makikita yung throughout sa mga papanorin natin. Nagko-callback tayo doon sa traditional, old school values na meron ang Pilipinas to a degree na minsan ay nakakasama or OA tinatawag nila. Pero ako, growing up, wala akong mali siyang gano'n yung naliking sex bomb. Okay, sex bomb. Ano ngayon? Maraming meaning ang sex. Hindi lang clapping cheeks. Meron din mismo na procreation. Ano nga procreation is sacred, di ba? Kabuting nakikita agad yun ng mga kabataan para hindi siya parang pag 30 anyos siya sa kapalang niya tatanungin yung magulang niya na uugod-ugod na, ano yung sex? Di ba? Mabuting natututunan tayo. Basta may tamang guidance, paano nila i-digest yung meaning ng word na yun. Okay? Sex is actually created by God na ginagamit ng husband and wives. Not girlfriend, boyfriend. At hindi Okay. dapat isipin ng bata agad yun. Oh. Okay. So, medyo, alam mo yun,
Alam ba ka talaga niya? Nag-gets ba talaga niya? Pero Hindi pleasing yun. Hindi maganda impluwensya sa mga ibang maraming tao sa Pilipinas, sa mga bata especially. Kasi hindi pa time para isipin nila yung sex kasi bata pa sila. Pero kasi wala namang way din para ma-compartmentalize mo yung mga dami ng tao, yung klase ng mga tao na manonood sa sex bomb. Kasi ano yan sikat sila Sumikat sila iba-ibang avenues Wala namang parang YouTube Kids or Kids TV na hindi sila pwede ipakita. Nasa TV siya So na-approve to ng sobrang daming tao, mga kumpanya. I mean, nagigets ko yung gusto niya mangyari na the same way with Facebook, diba, or YouTube, may mga guidelines na pagdating ng ganito, pwede to ma-report o pwede siya ma-blur yung lines na yun. Yun yung panahon din na hindi pa to sing. Ang daming mga lumagpas sa TV na hindi mo na mapapalabas ngayon. Parang yung edgy era na pero part of growing up siya. Pero I doubt yun yung purpose nung group Ang daming mga bold star Diba? Ang daming mga, wala kasi ako alam ng mga yung mga magazine na mga basta, di ko alam yan Di ko talaga alam kung saan nanggagaling yung mga produktong yun, kung saan, sino mga babae doon. Wala ko alam talaga Hindi ko talaga alam So, kung meron man ang mga paraan na paggawa ng ganong klaseng content na para sa mga mas nakakatanda na naghahanap ng pangraos, I doubt yun yung goal ng sex bomb. Okay? Hindi yun yung thing nila. Kasi sila parang kung naalala ko, syempre hindi ako yung kinikater nila audience, pero naiintindihan ko ano yung purpose yun nung time na yun. Siya parang confidence sa mga kababaihan na maging proud ka sa iyong sarili. Kahit ano pang itsura mo, basta masaya ka, kinakalot mo yung saya sa ibang tao, go! Second, yung damit. Yan. Ito matagal na usapin na to, tong sa damit. Ilang beses ko to diniscuss pero May damit kasing gagalangin ka. Pero may damit nakita yung cleavage mo at saka legs. so, ibig sabihin ba hindi kayo mag-isip nung taong titingin dun sa cleavage at legs anong kailangan niya isipin? Naiintindihan ko yung sa pagkuha ng atensyon. Pero kung anong gusto kong gawin sa impormasyon na yun, ako na ang bahala dun. I mean, naiintindihan ko yung safety. Alam ko na pag-usapan na natin to sa iba't ibang mga aspeto tulad ng kailan ka dapat magsuot ng ganitong klaseng damit, sa kung anong setting ang nasaan ka. Diba? Hindi ka naman magsusuot ng bikini sa loob ng isang simbahan o isang private na ceremony. Mas mag-make sense na magsuot ka ng ganong mga damit pa ikaw ay nasa beach, diba? O yung para mga public setting na ikaw ay maliligo, diba? So, naiintindihan ko yung context na yun. Pero kung ganito lang ka-blanket statement na sasabihin natin na eto suot mo, kita cleavage mo at legs mo, diba? I mean, ang pangit niya wala rin akong problema. I mean, pwede ka naman maniwala sa gusto mo, pero pwede niya sabihin to ni Alvin na mas maganda. Diba? Mas magandang paraan ng pagsabi na hindi masama mag-ingat, diba? Pero to kasi parang nangyayari, nagiging eto ako, geto kayo So, pangit yun. Hindi nakakabuti sa conversation at paano tayo mag-grow bilang isang society. Absolutely po diba? Nakakalungkot siya Walang lalaking magnanasa kung maayos ka manamit. That's very old school. Maraming taong wala namang pananamit. Ay, mali. Mayroong damit, walang pananamit. Mayroong damit at naharas pa din. Mapalalaki man yan o babae. Hindi siya gender thing. Okay, nasa upbringing yan Maraming lalaki gusto makakita ng cleavage tsaka legs Kahit naka-see-through ka pa. Oh, anong sabi ni Jesus? Mag-resign ka. Ito na yung sign. Para nag-aarap ng sign na gusto na mag-resign. Sinabi ni Lord, mag-resign ka na. Ito na yun. Pero may scientific nga yan na parang kung bakit tayo napapatingin dun. Kasi it's evolution. Okay? Maraming mga factors na pag ikaw ay parang plump or meron yung mga malaman ka. Okay? For lack of a better term, malaman ka. Para meron siyang primal instinct sa mga lalaki na ikaw ay healthy, ikaw ay parang makakapag-provide sa ating magiging anak kung plano nyo maganak, diba? May mga ganun. It's very primal na hindi mo pwede iset yung standards na nating society na nag-grow na tayo sa mga primal instincts natin. Kasi yun yung human na application, yun yung civilized na reaction natin sa mga ganitong klase bagay na okay, alam ko na masaya tumingin sa ganito, pero hindi ko yun dapat hawakan, hindi ko dapat bastusin, diba? Merong ganun The same way na nagtitingin ka sa mga paintings, diba? Sa mga museo, tingin lang, hindi ka pwede umawak. Parang ganun. Kasi it was made to be looked at. Nandoon siya biologically para makita, mababaw lang siya na parameter para tignan kung yun yung reference mo, diba? Iba naman, baka gusto flat, diba? May iba flat is justice, takawag nga nila. Pero ito kasi parang nadidemonize natin ang ating katawan dahil dito na mas maganda nga is na pagdidiskusyonan natin. If you look lustfully at the woman, How can you look lustfully at a woman? or
already committed adultery in your heart. So parang sinasabi mo, yung mga... tignan mo pala ng tumitingin babae yan, na no? nagnanasa ka. I mean, intention ay sobrang layo sa magiging application niya. Ang layo eh. Paano mo malalaman yung intention ko? Paano kung natignan kita kasi dinaanan ka ng mata ko? Also, yung logic na to, pag in-apply ko din siya, kunyari, pinatay kita sa isip ko, murder na ba yun? Ano to eh, sobrang parang 1984 shit to eh. Like kung hindi nyo pa nababasa yung search yung 1984 nung di-discuss ko siya, na hindi kasalanan isipin. Kasi ganun maging isang rational na tao. Yun yung minsan tinatawag nila na daemon, D-A-E-M-O-N, na minsan kausap mo yung worst possible self mo eh. At nakikipagtalo ka, nakikipag-usap ka sa sarili mo kung tama ba tong ginagawa ko. Diba? At growing up, natitrain siya eh. Gumagaling siya, nagkakaroon pa siya ng layers at ikaw din yun. Parang meron kang internal na monologue sa sarili mo. Ewan ko sa mga taong wala nun, men, ang sarap ng ganung buhay. Kung like, kaya mo lang gawin ng hindi iniisip, pero delikado nga yung ganun. Pero, hindi mo kayang sabihin pag nakita ng isang tao kung may pagnanasa ba eh. Mas nag-reflect yun more sa'yo eh, na itong iniisip mo. Baka meron siya insecurities, diba? Baka meron siya mga pinagdaanan, and also, binalaman ko sa kanya, may mga pinagdaanan nga siya. Napanood ko yun sa Finding Hope with Amy. Doon sa isang iskinita sa tramo, hinatak po ako ng isang bakla. Tapos, niya yung katawan ko. Wala naman ako sinabihan na gano'n. Hindi ko naiintindihan na ano pala yun, child pala yun. Pwedeng ano pala yun, krimen pala yun. Pero nagtuloy-tuloy yung buhay. Kasi binigyan ko din naman siya ng context eh. Ayoko naman parang i-criticize o i-judge isang tao nang hindi mo siya nakikilala. Well, hindi ko pa rin talaga siya kilala. Pero, nagigets ko kung saan siya nanggagaling. Okay? I mean, hindi ko na kailangan i-spell out sa inyo yun. I'm sure ibang tao na parang maraming time dyan, na maraming mga binalikan na pinanood ng mga interviews niya. Alam niyo yung mga pinagdaanan niya, yung kanyang mga past issues before, at alam niya sa sarili, sinabi niya din sa... At ito nga, nakaka-inspire nga to eh. Itong sinabi niya dito, yung parang niya nakita sa sarili niya, self-aware na siya sa kanyang mga tingin ng tao sa kanya, mga classmates niya, katrabaho niya, naghahanap siya ng attention, yung mga gano'n, naiintindihan niya. So, ngayong nakita ko yun, nagigets ko bakit siya ganito eh. Parang ginawa mo na yung physical act. Sige, okay. Ano pa? Sayaw. Merong wholesome na sayaw, merong sayaw na seducing. Seducing, nauhaw ako dun ah. Ang 8-8 ba seducing? Like, paano mo malalaman? Okay ba to, boy? Like, paano mo malalaman? Dapat gumagano? O dapat ba, like, bumabayo ka dapat para maging seducing siya? Napaka-subjective siya eh. At, I mean, meron naman talagang mga intensyon ng mga klase ng sayaw. Anong gusto mo maranasan nung sinasayawan mo or sa pagsayaw mo? Diba, may mga sa mga bar, diba, yung mga nagla-lap dance, may mga ganun. Pero, the way na sinabi niya yung mga sinabi niya, isipin, ang tingin niya sa sayaw ng sex bomb ay hindi wholesome, diba? Kasi ganun ang kanyang stance eh. Diba, doon ko kinukuha eh. Sa asawa ni Sunshine na Vice Governor, sa asawa ng ibang sex bomb na mabait. Kasi dito, parang sinasabi dito na kaya daw hindi nakapunta sa concert itong si IZ ay dahil daw sa kanyang asawa. Mabait daw sila kasi pinayagan nila yung asawa nila na mag-concert. Yung babasihan ng mabait na husband, payagan lang mag-concert. Ay, hindi naman yun ang basihan. Tama naman siya doon. Diba? Pero Parang ang understand mo babaw doon. naman. Oo, yun nga. Ang babaw naman nun. Minsan yung mga comments sa'yo, ito na talaga, like, ma-overwhelm ka na sa dami ng backlash na nakuha mo dahil nga dito sa yung mga iniungkat ulit ng mga tao sa kanya. Ano bang suot? Ano ba yung suot nila? Ako, ayoko yung asawa ko na nakatawel lang sa poster. Niligawan ko nga asawa ko simula 2011. Hanggang bago kami ikasal, naging fiancé kami. Sabi ko, hindi ko siya hahalikan eh. Until the pastor, you may kiss your bride. Okay naman yun, yeah. I mean, kanya-kanyang belief yan. Kung anong gusto mo, respect sa'yo yun. Panindigan mo yun, yun ang gusto mong gawin, buhay mo yun eh. Good sa kanya, okay sa kanya. Walang problema yun. Pero wag natin i-apply sa ibang tao. Hindi gawing standard, hindi yun ang dapat sundin ng lahat. I mean, kanya-kanya yan. Okay, may kanya-kanya silang prefer iba, mas ganito mag-work, may sa iba ganito. At we should respect Mas that. papayagan ko siya mag-concert para magtawel lang na makikita ng gaano karaming lalaki sa buong Pilipinas. Tapos pasasayawing Ibig sabihin, nung nagsumayaw sila, sorry ko sila panood eh. Tuwalya lang ba talaga ang kanilang sinayaw? Di ba kano naman sila? Like, maayos naman ah. I mean, during ba? Yung ba yung tinutukoy? May kwento din ko bakit iba yung suot niya dito ni IZ. I want to protect my wife. Ako lang titingin. Kasi ako ang husband. So sa madaling sabi, you're just saying na parang right mo yun. So huwag ka dapat i-judge ng mga... Oo, mabait. Sinasabi nila, buti pa yung asawa ni Sunshine, Vice Governor, pinayagan Yun nga, comparison is the thief of joy. Kung yun ang sabi ng mga tao, then hayaan mo sila. Yun ang tingin nila. Hindi naman nila alam yung relasyon niya, di ba? So, magre-reflect body lang to sa'yo na ikaw ang parang nagiging defensive tungkol dito. Pero yeah, I mean, I think ano naman siya, like, komportable naman siya. Like, kaya niya sabihin ito. Komportable siya sa kanyang mga ideals or mga preferences na meron siya na, alam mo yun, go. Pero, yun nga, dahil nga public yan, ang mga netizen ay may mga sarili-sarili opinion dyan at comment. Dapat nga hindi eh. Dapat nga yung asawa mo
ingatan mo. Yeah, Hindi tama. mo hayaan Okay. magsuot ng mga damit na para pagnasahan ng mga lalaki. Yun. Okay? Pagdasahan ng mga lalaki. Well, alam mo, maganda naman si Izzy. Pero, pagdasahan agad. Doon pa lang sa anak niya naging pinili ang direksyon maging bading. Ang dami ng bash kasi hindi daw tinanggap kasi bading. Wait. Hindi, choice ba maging bading? Diba hindi? Diba born ka na? Ay, ganun? Or alam mo yun, LGBTQ. Diba? May choice ka ba? Anong point niya daw? Okay? Totoo naman Ano ba sabi sa Bible? Ayun na, okay. Okay. Usually, nag-zone out na kapag sinabing sabi sa Biblia. Hindi kasi pang-argue ang mga Bible quotes, ang mga Bible verse. May mga logical parts ang Bible, pero hindi mo kasi pwedeng gamitan na, merong verso, John 3:16. Ito sinabi mo, boom, John 3:16. Hindi ganun magawa na sa argumento. May sinusunod dyan na logic, may sinusunod dyan na mga premises, at kung mag-work ba siya. God judged the homosexuality. Read the Genesis 17, 18, and 19. Genesis, ano? Gusto ko yung malaman na. Most men in Sodom and Gomorrah wants to have sex with other men. Sodom and Gomorrah? Iba yung si Thanos and Gomorrah ba yun? Well, merong R-word, demanding to R-word male angels. Dito kasi yung issue is yung R-word, hindi yung kabadingan na mangyayari. I think, parang second thought yun. Hindi yun ginawa para maging homosexual sila. Hindi yun yung deal. Baka na-misinterpret lang niya, or ewan ko ba't dun siya nag-hone in. I think mas importante dun yung pag-R-word sa mga male angels. I think yun nga, yung sexual violence dito yung importante. Hindi yung kabadingan. Kasi iba kasi masyado nag-focus sa, LGBTQ ako, tao ka pa rin. Okay? Ganun lang yun. Huwag mo siya gawin buong personality mo. Magkaroon ka ng mas malalim pa na pag-intindi sa iyong sexualidad at sa iyong pagkatao. Yun yung mas maganda. Yun yung mas malalim na pag-intindi sa sarili. Pero I think, ako misquoted lang siya dito. Ayoko naman siyang pero ang layo nung sinabi niya. No one build anything there na dinevelop. Hindi. Nandun pa yung burning sulfur na pinaulan ng Diyos. Search nyo sa YouTube, makikita nyo yung... Kaka-search ko lang Anong document? Anong pinanood niya? Baka mga AI yan evidence ng Lord doon. AI rendition yan Ngayon, ang mabuting magulang, sasabihin mo sa anak mo kung ano yung wag mong gawin. Di ba? Kasi mapapahama ka dyan pag ginawa mo. God will throw you to hell. If you continue to do homosexuality, mamuhay ka, and you don't want to believe in Jesus. Here we go. Okay. Ayun nga. Alam mo na, traditional talaga. Parang sinabi yung anak mo kung bading is mapupunta sa impyerno. Yun na din. God will throw you to hell. If you Okay. don't stop, if you don't repent and believe in the gospel. Damn, ang hirap nun Ito naging parang backlash na kanya asawa. Sinabi lang niya na nililay na lang niya lahat ito sa paa ni Jesus. Na parang baka isa tong kailangan ng pagdaanan bilang mag-asawa or niya mismo as a person para mag-grow. Kasi lagi naman niya ginagamit si Jesus at ang Diyos bilang pang-resign or para i-validate ang kanyang ibang mga opinion. Then, okay to. It's very metaphorical and full circle at para ako nagbabasa na isang parable galing sa Biblia na sana ay matuto siya dito at sana mag-grow pa siya bilang isang tao, diba? Si Mr. Alvin. Gusto ko yun kasi para mas maging productive tayo dito. Bigla ka nasisi kaya hindi kompleto. Hindi ba binigay ng Diyos yung talento ng pagsayaw kay Izzy para lang mag-resign siya? I think hindi siya yun Pero... Oy! Naku po! Magre-resign? Sino magre-resign sa inyo? Kung may asawa ko dyan, resign yan. Oh shit! Oh my God! Yung drone! Nag-resign na yung drone! Sa milyonaryo! Pahinga ka na. Nalaman na ni Lord na yung drone ay dapat na magpahinga. Ayaw ka na. Kung kanina ay ang reunion na concert ng Sex Bomb, ito naman ay concert sa Kuala Lumpur. So, sunod na balita na noong January 31 naman, during isang concert ng Day 6, sa mga di nakakalam, sa Axiata Arena in Kuala Lumpur, merong mga South Korean na tinatawag na fan site master. Ibig sabihin, meron silang mga vlogs na mga nangyayari na mga K-pop na events around the world, ay nakita nagsasmuggle ng mga professional camera into the venue na hindi pwede kasi malalaki sila, naharangan nila at naapektuhan yung experience ng mga tao na kasama nila. Na clear din na violation na in-state ng mga local security rules. Ngayon, nung
Nung binidyoan ng mga Malaysian fans yung nangyari, yung mismo individual na makikita nyo mamaya ay nagsorry na. At yung mga incident na to ay nag-spark ng parang away sa X or sa Twitter na nagsasabi ng mga very R-word remarks ang Korea na uncivilized o rice paddy, dark-skinned people, pang-asar sa mga Southeast Asian country kasi yun nga, part ang Southeast Asia ang Kuala Lumpur. So nag-aarap din yung mga Korean fans daw ng mga parang Chinese and Japanese fans. Pretty sure ang Chinese ay ayaw niyan at magkaaway din sila kung alam nyo yung history nyo. Pero yun nga, may mga kanya-kanyang comment ang Pilipinas, ang iba't ang Thailand, ang Vietnam. Kasi meron na talagang parang matagal na hidwaan na tingin daw ng mga Koreano sa kanyang mga Southeast Asian brothers. Kasi ano sila parang mapuputi, diba? Ibang-iba yung kultura na meron sila. So ito yung video na yun. Ito yung dalawang yun. Ito. Ito yung iba't ibang angle na yan. Ba't yung sinisigawan niya yung ano? Ba't yung sinisigawan niya yung security? Ang sumigaw yung isa Mali pa siya. Nakalimutan na ba natin ang Battle of Yultong? Ha? Or baka nakalimutan ba nag-deploy tayo ng 7,420 soldiers na tinatawag na Philippine Expeditionary Force to Korea, suffering only 116 and 299 wounded. Pero diba, ang laki na natulong natin para hindi sila kainin ng Korean War. Sana naging parte na sila ng North Korea, diba? Tapos wala sana silang mga K-pop at K-drama ngayon kundi dahil doon. Kasi meron pang K-drama at K-pop ang North Korea. Sino like sumasayaw lang si Kim Jong-un, gano'n. Yun lang yung gusto nila. Baka nakalimutan yung tulong ng Pilipinas dyan, pero yun nga Kaya nga tawag doon sa Southeast Asia na mga yun, yung mga iba't ibang bansa na magkakatabi ay mga siblings. Nakakatawa yung term na yun. Parang pag tayo nilait, sabay-sabay tayo. Pero tayo din after nito, mag-aaway-aaway ulit tayo. Mag-aasara na parang magkakapatid. Diba? Ayun yung ano doon nakakatawa doon. Diba? Dahil yung bring camera, hindi pwede. Uy! Boom! Nangyari? Gila banget dia musuh. Basta di ko lang sino yung mga Koreano, sino yung dead. Sila ba? Sila ba yun? Yun yung disrespect na kanilang pinapakita. Grabe ka, faker. So ayan, nagkaroon na siya ng parang pagkakampi-kampi sa South Korea. Alam ko meron naman ng parang deep-rooted na parang racism sa Korea talaga pagdating sa ibang mga maiitim. Alam naman natin yung kanilang fixation sa perfection. Kaya naman nakita mo yung mga itsura nila. Ito yung iniisip mo itsura nila. At ito yung itsura ng normal citizen nila. Hindi ko sinasabing pangit sila, okay? That's very subjective yun. Pero makikita mo yung contrast ng iniisip nilang sila versus sa kanilang mga nilalait. Versus sa mga taong, alam mo yun, sa Southeast Asia. Kasi parang inaasar nila na bakit puro kayo Korean kayo ng Korea, ba't hindi kayo magsalita ng English para maintindihan kayo. Sabi nila, hindi namin kailangan ng English. Tulad nyo na ginagamit nyo ng mga nag-colonize sa inyo. Pero yung mga K-pop na nagko-consume ay malaki ang Southeast Asia at meron sila mga translation ng English. Hindi ko makita saan gagaling tong yabang na meron sila Pero alam mo yun, mas pinapakita nun at mas nagre-reflect yun sa kanilang mga netizens, hindi sa South Korea itself, pero yung klase ng thinking na meron ng mga Koreans. Tapos tinulak talaga sa ibaba ng North Korea diba? So, inis sila sa term na gano'n, yung maliit, yung emoji na maliit. Kasi sabi nila dito, use this my brother, the ultimate jutsu. Kasi sabi nila, hindi dapat kayo mag-consume ng K-pop content, ng Korean drama. Pag hindi kami nanonood yan, pag wala mga nanonood ng K-drama at mga K-pop, bagsak ang kita nyo. Sobrang bagsak. Kasi mas relatable siya compared sa mga Amerikano na nanonood sa Korea. Mas malayo yung culture. Yung culture natin mga sa Asia ay mas magkakalapit. So, mas madali siya maintindihan at mas mabilis mag-pass ng barriers dun sa mga topics involved, dun sa mga inside na mga terminologies at culture na very close-knit. May mga words nga na parang magkakatabi. Yung parang yung pabo ata sa Pilipinas, parang pabo ata lahat. Basta meron din parang pare-pareho and then iba sa Pilipinas. Parang nakikita siya, sobrang lapit ng history natin sa isa't isa, syempre. At bakit kailangan natin yun sirain? Doon na inis yung iba mga. So may mga iba pang mga bansa dito na nakisali na hindi naman kasama ng Southeast Asia, pero mas pinakita nito yung mga hindi magaling sa geography kesa dun sa mga mismo nangyari. 왜 나를 쫓아낸 거야 왜? You can't bring cameras to the venue actually. 너희들 문화가 없어.
내 언어 좀 Pwede silang tumura eh. No? May ganun eh. K-팝이는 원래 한국인 거지. 너희 망이나 들어! 우린 Tsaka yung kanilang way ng panggigil eh, nasa dulo. Pag sa atin, Pilipino, rekta simula pa lang eh. Pero nakakatawa na iba-iba siya kada bansa eh. Ang galing eh. 말에 자부심 있거든? 너희처럼 영어에만 위준 안 해. Then why are there English lyrics in K-pop? So, for someone who is very proud of their language, billion-dollar question. Well, billion won. Mas maliit. English speaking listeners. Malaki si market eh. K-pop is for Korean only. 아이고, look at him trying to use his brain. 귀여워. 2026년인데 아직도 그 수준이야? 인종차별이라니. 그래, 나도 한국어를 알아. 그냥 쓰거든. Speak English, because it's the language you barely know. Kalau kita cakap bahasa Melayu kau tak faham. Oh, ako binigyan siya ng ibang-ibang sa... 아이고, 귀여워. 어떡해. 창피해. 속으로 들어가. Sure, we'll go back and see more K-pop idols coming to our countries and shoot their music video, ah. Ay, alam niyo, Shibal! Ito yung isang example no, para mga sinasabi nila. Minang ng Korean na mga ano, yan, can't borrow the set cause no money. This pic taken in the rice paddy sellers as fuck. On the way to transplant rice seedlings or what? Like, paano to naging flex? Ginagamit mo yung resources ng bansa mo. Nga, pinagtulungan sila. Kaya na, so proud to be Southeast Asia people. No surgery, plastic surgery. Yeah, meron sila talaga may epidemic. Hindi lang to parang naawa ko doon sa mga citizens sila na mayroong ganong unrealistic beauty standards. Like, okay lang naman kung gusto mong parang i-upgrade ang sarili mo, kung yun yung magpupush ng confidence mo. Pero ibang tao kasi doon talaga unhealthy na. To the point na nagkakasakit na yung kanilang tsura, yung kanilang pangangatawa. Ang dami lang ginagastos. Nagkakamatayan na sila para lang ma-reach to mga goals sila, para may pambayad sa mga ganong klaseng mga operasyon. And yung kanilang unhealthy na environment, yung working environment nila. The same way with Japan. Yan yung meron lang talaga sa Asia eh, no? Yung mga ganong klaseng ano. Nakakalungkot lang. Ito na may isa. Meron daw mga attempts na i-upside down yung flag ng Indonesia ng mga South Korean accounts. Pero huwag mo gagawin sa Pilipinas kasi ano to eh, parang war. Na war over peace yung ibig sabihin yan eh. Blue is peace, red is war. Diba? So, doon tatapos sa ating balita ngayon. Sana enjoy nyo yung playlist sa baba, nakapin comment, ating merch. Comment tayo hanggang bago maubos. James Yapper na mamaalam. Shoo!